subscribe, subscribe na po down below. And today, as you can see, pinaghandaan ko ang araw na to. Hindi pala. Pinaghandaan ng kuya ko ang araw na to. Kasi tayo ay magmumukbang. Don't mind the necessary noises outside kasi merong mga tricycle na dumadaan-daan. Anyway, pinapakilala ko po sa inyo ang aking brother. Isang masigarbong palakpakan naman dyan, mga sisi. So, ayan na po. Siya yung kasama ko ngayon nga magmumukbang. Okay, so without further ado, let's start. So, kumuha na ako ng rice. Natalsik yung ano. Sako tanan! Sako tanan! Ay! Aray! So, tumatalsik siya. Kaya, ano muna natin to. Lulutuin na lang natin to hanggang hindi na siya, matalsik. Kasi kay Kuyang Butchero na nipisan kasi magsasamgyupsal. Manipis na sa kanya yan. Feel ko magpo-pork chop talaga kami. Ayan siya, guys! We're cooking! Ayan, we're cooking. Anyway, yung gamit namin na pang samgyupsal is Hanabishi. Ito, Hanabishi. Tapos, Hanabishi siya. Lalagyan daw ni Kuya ng cheese yung, yung pork niya. Let's see kung masarap ba. Sarap daw siya na may cheese. Ha? Ano? Nakalagkapsit lang. Lame? Yeah. Sarap. Ano, mas masarap may kimchi. Yung kimchi. Ang hirap ang pinahin. Ano ba yun? Yun. Alam niyo ba kung ano yung tinatago-tago namin dito sa baba? Na hindi niyo nakikita. Pantol ko liro. Get it, try this. Mas may ganit ang permitting ah. Kaya na si ate, ginahan nito sa ate. Baling. Yung ate kasi namin, parating kumakain sa samgyupsal, hindi kami i-invite. Makasarili siya. Makasarili. At ngayon, nandun na naman siya sa Siargao, so wrong timing, wala siya ngayon dito. Buti pa siya, sir. Pwede dahil. Kita dahil, may mga Dutch dahil. Kimchi! Come here, do you want to try this? I want to eat dinner. How about this? Maharap siya actually pag may cheese. Let's try the kimchi. Alright! Masarap talaga ito pag Hi. Bonding. oo, bonding with the fam, tapos mas masarap pag may fan. I can make a spider. Where? There, at the There, come to there. Oh. Ganda, it's so delicious, Betty. Friday or Monday. What? Friday or Monday. Ramen! Mas masarap yung mga matataba na slices. Kaysa dun sa pang samgyupsal talaga. Kiwis are my favorite. It has cheese, it's so Oh, yummy. it's so hot. Also. Of course it's hot, they just pick it up here. How about you cool it off? Here, let's put some cheese. Here, do you want some cheese? Here. I don't like some cheese. Okay. Nakagilid si Black. Init! Nawala mo lang init lang. Ito na mo na, be.
Ito, minarinate namin ito. Clara Ole. Kung walang available na ready to cook na samgyupsal, yung marinated na sa inyo, you can just buy this. Makikita naman siguro to sa kahit saan na supermarket. And then, i-marinate nyo lang siya. Masarap siya. That is cheese. I don't like cheese. Ah! Aray! Oh my God. Oh my goodness. Okay po sa... Ayan na yung ramen namin with egg. Just gonna eat it. Actually, maanghang siya. Just be right back. You wanna eat this, Light? I will just be right back. Why? Where are you going? Upstairs to get my new top. Maanghang siya. Maanghang siyang matiti. Follow mo siya. Pero lame. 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 Angel Emma. What is that? My block. Let's see. And here's my new block. Kayo mag-cheese, be? Masarap yung onion, guys. Like, onion lover naman talaga ako. Pero mas... Ah! Ah! Grabe, may kapinitin siya na pagkamukbang mo yun. It's very hot. Yung ram... yung ramyun na gamit yung ramyun na gamit namin, ano na, yung ready to cook. Masarap siya actually. Shrimp flavor. We got the mukbang. The more, the merrier. Sarap talaga yung onion, guys. I swear. Tumutulo na yung sipon ko. Wait lang, Bek. Wala na akong kasama, guys. Ako na lang.
pinaggagawa ko dito. And sobrang nabusog ako. Ang sarap nung ramen. Ang sarap nung samgyeopsal. And mas masarap siya with cheese actually. Kesa kung papipiliin ako with cheese ba or isasasaw ko siya sa sauce, mas ba't yung may cheese. Anyway, si Kuya umalis na kasi magliligpit na. So, inunahan niya ako sa taas. Kaya, magliligpit na lang ako mag-isa nito. Anyways, thank you for watching this video. Time na para magligpit ako and to put all the leftovers in the fridge. And, give this video a big thumbs up if you like it. And if bago ka pa dito sa channel ko, do hit that subscribe button so that ma-update ka sa mga happenings sa aking YouTube channel. And also hit that bell button beside it so that you will be notified whenever I post a new video. Also follow me on my social media accounts, Twitter, IG at Lissy Han, and then on Facebook I have a Facebook page. It's Honey by Ron, and I also have a personal account. Pero yung personal account ko is intended only for my sa mga tao na kilala ko, like my friends, my family. Ayun. So, yun lang guys. Thank you for watching this video. Bye! Bitaw ba?